Oh, sige na. Oh. Ayan, oh, ayan, ayan. Oh, habulin mo, habulin. Habulin mo. Dali. Habulin mo. Dali. Habulin. Mga kasinag, good morning. Andito pala mga kasinag si Kitoy at si Kitay. Kitay! Kitay! Kwak! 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 Ay, saan kayo pupunta? Kitay! Kitay! Ay! Iniwanan ako mga kasinag nung alaga ko, si Kitoy at si Kitay. Napakain natin si Bagwis. May nahuli ako kahapon mga kasinag na daga dito, 3. Ito, yan. Pakainin ko si Bagwis ngayon kasi gutom si Bagwis mga kasinag, hanggang wala. Yan, narinig niyo ba? Alpasan naman natin ito dyan sa palayan para mahabol ni Bagwis. Bagwis! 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 Di ba? Andito mga kasinag. Bagwis! Halika na! Bagwis! Ito mga kasinag, medyo mahawan-hawan dito. Bagwis! Ano si Bagwis? Ayan mga Bagwis! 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 Oh, halika na. Halika na. Alpasan ko dito yung daga na ito. Oh, halika. Bagwis. Halika na. Opo. Halika na. Bagwis, lapit na dito. At kumain ka sa kamagaling. Kahapon pa kita inaantay. Sa kagaling. Halika na. Bagwis. Bagwis. Halika na. Halika na. Pahabulin mo ha. Bagwis. Bagwis. Galingan mo ha. Bagwis. Bagwis. Ayan, ayan, ayan. Habulin mo, habulin. Habulin mo. Dali. Habulin mo. Dali. Habuli, habuli. Ano? Yan na. Oy, huli. Huli. Galing. Very good. Ayun mga kasinag, para masanay na si Bagwis. Matuto na talaga siya. Galing maghabol. Opo. Sana patuloy na mga kasinag yung kanyang mga galawan na ganyan. Matitindi na yung kanyang paghuli. Huwag muna natin lapitan mga kasinag. Hayaan muna natin si Bagwis. Opo, saan ka ba galing kahapon? At hindi ka umuwi kahapon? Inaantay kita kahapon, hindi ka umuwi.
Opo. Ano yan? Patay na? Ay, patay na. Ay, hindi. Buhay pa. Buhay pa baga. Patayin mo na muna. Bago mo dalhin sa itaas ang puno. Humihinga pa oh. Buhay na buhay pa. Sige na, banatan mo na yan. Humihinga pa baga. Sige lang, kain lang. Basag ang ulo. Yan, kainin mo na yan. Wala mang kukuha niyan. Kinagat yung paan. Bagus oh. Kinagat yung paan ni Bagus. Yun. Opo, sige na. Kainin mo na yan. Basag na yung ulo, labas na yung mata, buhay pa rin.
Patay na. O sige na, dalhin mo sa itaas ng puno. Patay na baga. O sige na, dalhin mo na. Mainit dito. O sige na po, dala na. O sige na. Sige na, hanap na ng puno na pagdadalan mo. Sige na. Doon, opo, doon sa aking puno ng malubago. Maganda doon, ma-presko doon. Sige na. Opo. Sige. Lipat na. Sige. Yan. Okay. Ayun mga kasinag, nakita nyo naman, dyan din lang. Mamaya mga kasinag, update ko kayo. Pagkatapos niyang kumain, dalhan natin siya ng tubig. Paliguin natin siya. Kasi mainit ang panahon, baka sakaling maligo ulit siya. Kasi nung nakaraan, naligo siya eh. Dalhan natin mamaya. Update ko kayo mamaya mga kasinag. Mga kasinag, tingnan mo natin si Bagwis. Dito ka? Ha? Pagkatapos niyang kumain mga kasinag, ito na si Bagwis. Hello? Ano baby Bagwis? Busog na busog ang baby Bagwis na iyan. Ano, maliligo ka? Ha? Kukuha ko tubig? Opo. Opo. Ayan mga kasinag, kuna ko muna ang tubig. Tinignan ko lang muna siya dyan. Siniguro ko muna kung nandyan siya. At para makakuha tayo ng tubig. At paliguan natin si baby Bagwis. Pag minsan kasi mga kasinag, wala naman yan eh. Kaya hindi ko mapaligo. Kung pag minsan kasi dumarating yan, ikalawang araw, isang araw ganyan. Kung ngayon, dumating siya dyan, magdala na rin kaya akong balde. Pasiguro na ako. Paliguan natin. Nakuha tayo mga kasinag ng tubig. Dahil natin sa planggana. At tagilid pang camera. Hirap. Ilabit kasi akong planggana mga kasinag, taas balde. Paliguan natin si baby Bagwis. Dito ko lang ilalagay. Halika. Ligo ka. Ligo ka dito. Opo. Tama na isang balde lang mga kasinag. Kasi pag dalawang balde kasi masyadong malalim ang tubig. Hindi man siya nakakaligo ng ayos. Tama na isang balde lang. Yan o. Ligo na. Halika na, baba na. Patong mo natin yung camera dyan. Halika na, baba na, ligo na. Opo, ligo na. Ito, tubig ito. Tubig oh. Halika na, halika, halik. Ligo ka. Halika na, baba na dito. Opo, tubig ito, tubig. Halika na, dali na. Dito lang ako, magbabantay. Opo. Dito lang ako, sa gilid, dali na. Ligo na. Ginawa ba na dyan? Mga kasinag, paubain muna natin si Bagwis. Arantayin natin na bumaba siya para maligo. Busog na busog kasi siya mga kasinag oh. Para mabilis siyang mahiranan, mas maganda yung maligo na talaga siya. Sige na. Opo, baba na dyan. Bagwis.
Mga kasinag, kanina pa ako nag-aantay dito. Si Bagwis hindi pa bumababa. Ayan o, ayun, sa taas. Sobrang busog na busog kasi siya. Ayaw pa yata niyang maligo. Ayan o. Bagwis, hindi ka pa ba liligo? Ha? Hindi ka pa liligo? Bagwis? Opo. Ayaw mo pang maligo? Ha? Busog na busog mga kasinag oh. Kung makapansin nyo ang dibdib niya oh. Tapos yung paa niya ang dumi na oh. Puro putik na, puro balahibo ng daga. O sige, naligo ka na. Bagwis. Opo. Ligo na. Pahiran ka muna bago ka maligo. Ha? Opo. Pahiran ka muna. Pero lipit na naman yung liig mo. Ha? Ayun mga kasinag, iwan muna natin si Bagwis. Silip-silipin ko na lang siya kung buwaba na siya para maligo. Uwi muna ako sa bahay mga kasinag. At magluluto pa kami ng pananghalian. Hindi pa namin alam kung anong ulam ba namin. Makapagulay ba ng langka or kung ano dyan. Update ko kay may mga kasinag. Mga kasinag, bumaba na si Bagwis. Ayan na oh. Yun. Andun sa may planggana. Tapos si Pitoy naman. Ito oh. Hello. Ay, himbing ng tulog ng baby Pitoy ko dyan. Yan ang paboritong tulugan ni Pitoy mga kasinag. Yung ilalim ng ganyan damo. Kasi mapresko dyan eh. Ito, relax si Pitoy oh. Ay, maligo na si Bagwis mga kasinag. Ayan na. Liligo ka na? Ha? Sige na, ligo na. Opo. Sige, dito lang. Sige, ligo na. Bumaba ka na rin sa wakas. Opo. Dito lang ako, babantayan kita para malinisan yung mga paa mo. O, yung paa mo, tingnan mo, ang daming balahibo, ang daming putik. O, sige na, ligo na. Opo. Para preskohan naman ang iyong katawan. Init ng panahon. Opo. Upo lang ako dito, upo. Sige na, dito lang ako, upo. Ayan na, di ba? Bantay-bantayan ko lang siya mga kasinag. Kasi pagkatapos niya maligo, itatapon ko na yung tubig. Marami kasi nag-i-interest mga kasinag sa pinagliguan ni Bagwis. Kaya kailangan natin babantayan pag naligo si Bagwis. Sige na, ligo na. Opo, ligo na. Magsasalamin ka muna. Sige nga, salamin na. Tingnan mo muna ang iyong sarili. May mga lamok ah. Hindi alamok baga tayo Bagwis. Opo. Malamok mga kasinag. Tanghaling tanghali nilalamok ako. Sige na, ligo na. Ito ang laking lamok oh. Hindi ko napatay. Opo, nilalamok ako. May mga lamok baga. Yan kasi nagupunay. Yan o, yung ibon na yan o.
Yan, yung ibon na yung punay oh. Kararating lang. Yan mga kasinag oh. Yun. Yung ibon na yun oh. Yun. Yung nasa sanga na yun. Kararating lang yan. Kulay green na ibon mga kasinag, kaya hindi halos makita sa camera. Nakatingin sa amin. Yan, lumipad na. Opo. At perpilipit na naman yung ulo mo. Ha? Ano naman tinitingnan mo? Maligo ka na? Sige na. Opo. Pinakaligo ka na. May mga kasinag oh. Mararating lang kasi ni Mrs. Ayun si Mrs. oh. Oh, sige na, ligo na. Opo. Hindi man yan. Ayun oh, lumayo na. Sige na, ligo na. Opo. Sige, ligo na. Opo, kaya paparakagat akong lamok. Tanghali na, malamok pa. Ay, very good. Nag-inom ang baby bagwis. Sige na. Baba na kasi. Sige na, baba na.
Ayan. Liligo na. Kanina pa yan dyan. Sige, ligo na. Ayan mga kasing si Mrs. Oh. Ayan. Gusto rin daw niya makita ang ang paliligo ni Bagwis. Kaya pumunta dito. Upo muna tayo dito. Pero sa natin ang ating upo yan. Sige na, ligo na. Gusto ko paliguan kita? Ha? Bagwis? Sige, ligo na. Kung gusto paliguan kita, ha? Kung gusto paliguan kita, ha? Ayan mga kasinag. Ang tagal maligo ni Bagwis. Si Mrs. wala na mga kasinag. Ayan o. Wala na si Mrs. Umuwi na. Magluluto pa kasi yun. Tingnan mo sarili mo. Nakita mo sarili mo? Ha? Opo. Tingnan mo sarili mo.
Ligo na. Opo. Iwan ko muna yung camera dyan. Ligo na. Nalamok ako. Mga kasinag, ayan na si Bagwis. Tapos na maligo si Bagwis mga kasinag. Ayan si Bagwis. Sige na, magbilad ka na. Opo, magbilad-bilad ka na. Ayan, napreskuhan ang baby Bagwis na iyan. Opo. Di ba? Nakita niyo si Bagwis. Kung paano siya maligo mga kasinag. Sige na. Talsikan ako ng tubig. Ayun mga kasinag, sa lahat po ng aming viewers, subscribers, maraming salamat mga kasinag. Sa walang sawang pagtangkilik nyo sa aming YouTube channel. Mga kasinag, hanggang dito lang. Bye bye.